Hello mga kakimi. Ito nga pala yung first order ko sa Kim Store. And papakita ko sa inyo kung ano yung item. Soundbar na merong kasamang subwoofer. Adi-deliver lang ngayon. Okay. Tingnan natin. Ang model niya is HT3000. Ito yung subwoofer niya. Ganda. Buksan na natin. Well, ito nga pala yung first time na nag-order ako sa Kim Store. And galing nung delivery process nila. Okay, so meron tayong resibo para sa warranty. Sama natin to. Say hi to Spidey. Yeah. Okay. Ito rin yung first time na gagawa ko ng unboxing video. So, okay, perfectionist. Okay. So, ayan ang model HT3000. Picture. May specs. Siyempre, dapat may laman. Tingnan natin. Yun. Meron naman. May manual. Andun ang cable tsaka remote. Ewan ko lang kung may baterya. Meron. Tapos okay. Merong tox. Saan natin? Oh yeah. Ayan po. Sembrandt. Saan natin? Lagi nyo tatandaan, bumili kayo ng bago or second hand. Pagkakuha nyo, lagi nyong ite-testing para kung may problema, hindi nyo aawayin yung nagbenta sa inyo at may babalik nyo agad. Pag-usapan nyo lang na maayos, syempre. Okay, may connector. Ang nakasulat sa kanya ay 5.25 subwoofer. Audio power 30 watts. Ganda. Malinis. Pulido. Okay, buksan naman natin yung soundbar mismo. Mamaya gagawa ko ng isa pang video para sa testing naman. Okay. Ang galing ng mga kaplastikan. Lalo na yung kaplastikan nyo sa buhay. Joke lang. HT3000 sound bar with subwoofer. Op, yung resibo. Kung magaling kayo magtapon, galingan nyo pa rin, pero wag nyo isama yung resibo. Okay, buksan na natin to dahil kailangan natin siyang matesting.
nakaka-excite. Kaya lang secret. Yung ilalim yata ang nabuksan natin, pero okay lang. Ganun din naman yun. Lalabas at lalabas pa rin yan. Okay, ito na. Wow. Wow, it's a wow. Safe na safe pala. Meron siyang plastic na may hangin. So, hindi basta-basta madadamage yung item mo. At ang kasama sa loob ay power adapter. Okay. See, kung meron pa. Styro. Walang manual, no? Kasama na siguro dito. Okay. Tanggalin na natin siya sa safety na plastic. Yan. Okay, tingnan lang natin kung nasaan. Eto. Wow. Safe na safe. Guys, may dalawa siyang plastic, no? Yung unang plastic is yung pambalot niya mismo. Pero syempre iba pa yung may hangin para hindi ma-damage. Tapos meron pang nakadikit na parang sticker type na plastic. Kasi glossy yung side niya o yung paikot. Ayan. Ayan, kita nyo naman. Galing. Meron na ring naka-ready na para sa mounting, wall mount. Yan. Plus, ito yung mga connectors natin. Whoops, parang ang konti. Iba yung inisip ko. Auxiliary, coaxial, optical, DC, and sub. Sub is yung para sa subwoofer, no? Okay. Ito yung ibang buttons. Yan. Okay guys, ito na muna yung ating Sembrandt HT3000 unboxing. Mamaya naman yung video for testing. Thank you.